Okay, good morning mga boss. Good morning. Yo, what's up? What's up, kumangat? Ano? Yan, good morning mga boss. Okay, so ayan, dadaling ko to sa ano, di ba sabi ko? Ano nga pala, no? Dadaling ko yan. Palitan nyo mamaya. Sige. Okay, so ayan mga boss, good morning ulit sa inyong lahat. So ayan. So kung napanood mo tong video na to, so paki-like na po mga boss. Ayan, madali lang naman po yan i-like mga boss. Oh. Andito yung like button. Oh. I-like nyo lang ganyan. Sige na mga boss. Yan. Yan, maraming salamat sa mga nag-like. Siyempre, mag-comment na rin kayo. Kung gusto nyo magpa-shoutout, ayan, comment lang po kayo rito. So malaking tulong po yan sa channel natin mga boss. So gawin nyo na po mga boss. Maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre God bless. So i-update natin yung project natin dito kila Badinoli. So yung project natin dito, pupunta ito sa Tambugan, Kamiling Tarlac. So yung project nating ceiling doon ngayon, itutuloy natin yung cabinet. Okay, update. So ayan mga boss. Wala si Carlo? Ha? Si Carlo? Wala eh. Bait na wala. Nasikaso daw yung PSA yung namatay na biyanan niya. Pag-approve daw. Ano yung phase A? Phase A. Ewan ko, PSA, gano'n man yan? Yun ba? Okay, so wala si Carlo mga boss. Si Carlo yung binag ko nung nakaraan. Sabi ko gusto niyang dire-diretsong trabaho. Oo, sabi niya. Ngayon siya naman hindi dumiretso magtrabaho. Nawala siya. Nawala sa sarili. Kaya may bago tayong kasama si Paring Mark. Ayan. Tropa natin. Kumpare ko siya mga boss. Kasama ko siyang nag-start noon na nag-kiss kami. So matagal na rin siya na gumagawa. So nag-abroad na rin siya. So tapos bumalik siya rito para ayan, tulungan tayo all the way from abroad. Ayun. Laluluwa lang kasi yung team natin mga boss. Okay, so ganito lang yung pattern natin sa kitchen cabinet, sa modular kitchen cabinet. So ayan, okay na to. So ang kulang na lang dito yung shelves. Siyempre lalagyan natin yung shelves yan. Tapos yung pintuan. So ito naman yung nandun sa may baba. So doon yung ano ba yan yung tawag doon? Gas range yan. Tapos dun sa taas niya rinse hood. Tapos dito yung pull out basket. Andito yung pull out basket na ano natin. So yun na lang kulang dyan. Tapos yung siyempre lagyan natin ng shelves doon. Tapos yung pinto, yung pintuan. Tapos yung granite nito, Black Galaxy. So doon na lang natin nilalagay ito sa site. So tatawagan natin si Crystal Granite para install yan. Okay, so yung ibang cuttings natin nandito. So naka-andyan lang siya. So ayan mga boss, ito yung ginagawa nila. So andito yung i-assemble natin. Andito yung cutting list. Ayan. So hindi na sila mahirapan mga boss. Assemble mo na lang. Assemble mo na lang. So yung ginagawa nila ngayon, yung takip. Yung takip yan? Yung takip na? Yung takip na yun. Okay, so gagawa doon ng pang-group si Juan. Tsaka wag nyo mo nang wag nyo mo nang putulin yung kapal niya. Yung sa may handle. Baka pinutol nyo na ba? Hindi pa. Ay, yung sa Juan? Oo, baka mamaya iba yung mabili nating continuous. Ayun lang sinasabi ko, kaya nga gusto ko kumuha na ganyan eh. Baka wala yung natin eh. Ay, basta wala kalapat. Yung ganun pala. Ito paggulatin ko kasi ang nangyari kasi rito mga boss, walang stock na nasaan na yun? Yung continuous handle. Continuous handle, nasaan? So ayan, walang stock na continuous handle dito. So ngayon, walang stock na ganito doon sa Wilcom. Ngayon bibili tayo sa iba. So
So ang problema yan kasi nagtabas na sila. Baka hindi ganito yung size na ibigay sa atin. So yan ang problema natin dyan kung nakapagtabas sila. So pag kasi ang pinagtabas nila, ganito yung kinuha nilang sukat nung tinabas nila yung natabas nila, no? Oo. Yun ang isa, kaya iuhuli pa sana natin yun. Eh kung nabili natin mas malaki rito, ibig sabihin okay lang kung mas malaki di ano, ay hindi pala okay. Mas malaki. Kung mas malaki dito, Pwede, magbawas lang tayo. hindi. Kung mas malaki dito, mas malaki yung bawas nyo doon. At least hindi sayang. Ay, kung mas maliit pala rito yung mga boss, kung mas maliit dito, yun ang sayang. Pero mas malaki ay ka. Oo, okay lang. So ito mga boss, sana ganito rin yung mukha natin. Itabasan nyo nga ako para makapagkambas ako. Kahit maliit lang. Yung mga tabas natin nun, meron tayong mga tabas nun eh. Gusto eh, tata. Wala na? Yan, nakitulog eh. Pare, bukas may bubuksan kang project siguro. Okay, baka Merkulis. Correct. Sa Twot. Merkulis. Oo. Bukas ako yung Merkulis. Baka Merkulis siguro yun kasi hindi ko pa nasikaso yung ano eh. Materialis na eh. Ha? Tagkala sa kursi dyan. Sa buti hindi ko. Nasa mabuting kamay na lang ano yun. Wala. Pagdudugtungin niya siguro yun para ano. Kasi kakatutuan yung mga edad dito. Katulog. Wala. Hindi nila mahanap yung sample mga boss. Ha? Labo na siguro. Okay. Mag-cut na lang kayo. Mag-cut na lang tayo. Okay, so dito, so napansin nyo, naka-drawing na lahat yan. Naka-drawing na, tapos assemble na lang nila. Kaya lang, ay yan pala, tama. So ayun mga boss, assemble nila, tapos may mga sukat na rin yan mga boss. Yung pagdayang pinakita ko kanina, so nagano rin tayo. So nung kinuha natin yung sukat niyan, gumamit tayo ng Cutlass Optimizer. So dun sa Cutlass Optimizer, ilalagay mo lang yung mga Cutlass mo doon, tapos ikakalculate na niya kung ilang board yung magagamit mo. So nasabi ko yan doon sa nakarang video. So nung last video ko, sinabi ko yan kung paano gamitin sa Cutlass Optimizer. Search na sa Google. Okay, so mag-assemble ulit sila mga boss. Yung isang part naman, yung kasama ng mga boss, para sa baba, yung may granite. So iwanan muna natin sila rito. So punta tayo doon sa Kamiling project sa ano na yung Keeping Village mga boss. So sana maumpisan na talaga. So ilang beses tayong ano doon, ilang beses tayong hindi natuloy doon dahil sa medyo magulo yung bahay. Maiwan ko kung ano yung ano doon, ba't hindi natutuloy. So marami kasing dahilan kaya hindi natutuloy. So sana matuloy na ngayon para hindi sayang yung tao, yung sahod ng tao natin. Kasi nung nakarang pumunta tayo roon, isang beses ang dami kong nilagay na tao doon, hindi sila wala silang nagawa, pero siyempre kahit wala silang nagawang ganon, pinasahod ko sila. So marami-rami din yung mga boss na sahod nila sa isang araw. So marami sila kasi mga boss. So tara, punta tayo dun sa Keeping Village. Sige Bads. Okay, so kasama natin si Bayaw. Bali, ayan mga boss, tinawag kasi bali, isa yung kinukuhanan ko ng skim coat, yung Grand Aces Venture. So yung kinukuhanan ko. Ayaw pa. Sige. Ayan mga boss, ayan, kasama natin si Bayaw. Industrial engineer, Bayaw, no? Apo. Ayan, siya yung kasi yung project natin doon sa Keeping Village may mga crack. So papatignan ko sa kanya.
So balik kasi ni ma'am na ipapintura pa sa atin yun. So ang concern niya, gusto niyang masigurado yung mga crack doon na maayos bago natin pinturahan. Kaya sinama ko si Bayaw para pakita ko yung crack doon kung anong pwedeng gawin. Okay, so nandun na rin mga kasama natin sa trabaho. Nauna na sila. So bali susunod na lang tayo mga boss. Okay, let's go. Okay, dito na tayo mga boss sa Keeping Village. At kita di unag, tingnan mo dun sa loob ano, Bayaw. Okay. Okay, so ito makikita nyo, ang daming crack. So ayan o. So tagos-tagusan yung iba. So mataas itong pader natin, nasa 3.8. So sabi ni Bayaw, ano yung cost niya, Bayaw? Yung wala siyang roof beam, tapos masyadong mataas yung wall. Walang support na hahawak para dun sa mga anak, dun sa mga perimeter beams niya. Tapos ang meron lang dito yung sa may labas, pero doon sa loob wala. So wala yung dito sa loob. So makikita maraming crack pa rin doon. Ayan, so yan yung makikitang dahilan kaya nagkara-crack itong pader natin, itong wall natin mga boss. So kailangan din na may beam dito sa loob. Tapos si Beo kasi kaya niyang i-repair gamit ng ano natin doon sa mga chemical na product niya. Kaya lang kahit i-repair mo ng ganyan, ma-repair natin yan, oras na gumalaw itong nasa taas yung bigat niya. So wala kasi nakahold dito sa taas mga boss, dito sa taas ng wall. So dapat meron din yan dito sa ano, 3.8 na kasi 380 yung taas niya. So kailangan pa rin na may beam tayo dyan para matibay. So kahit i-repair niya to, maaring bumalik pa rin sa dati kasi nga walang naka-hold dito sa taas. So yan yung nakikitang sanhi ni Beaw dito sa project natin dito sa Keeping Village. Bali may punta na rin engineer dito. Ganon din yung sinabi sa may-ari ng bahay. So kailangan talaga dito malagyan ng perimeter beam dito sa loob. Yan, sa loob ng bahay. So yan yung dapat malagyan. Nagkakaroon lang po ng hairline lang po siya. Okay. So dito, meron naman na siya rito. Yan, may kita rito. So yan, may kita nyo, meron dito. Kaya lang hindi nila itinuloy doon. Ewan ko kung bakit hindi itinuloy nung foreman na gumawa rito. So meron siya rito, hindi niya itinuloy doon. So dapat tuloy-tuloy yan. Lahat yan dito, mas maganda sana kung lahat malagyan yan. So nilagyan sana ng beam. Kasi yan po yung isang mag-hold dito sa wall natin. Ganun na rin sa roof natin, sa roofing natin. So yun ang purpose ng beam. So medyo mataas, may kataasan nito 380 cm yung taas niya, 3.8. So yun isang nakikita na dahilan kung bakit nagka-crack yung pader natin. So ayan, ang ano lang yan, kinakausap ni Bayaw yung may-ari ng bahay kung anong pwedeng gawin dito. So kung kailangan na mag-stop ulit tayo rito, i-stop ulit tayo rito mga boss, para magawa lang itong pwede nilang gawin dito sa bahay. Okay, so yan mga boss, stop ulit tayo rito sa Keeping. So ayan, nasasanay na tayo mag-stop lagi rito. So meron pa silang doon ka ba? Sige. So ayan, ayusin pa nila yung problema sa bahay, yung crack. So yun ang ayusin nila doon. So pag naayos na, saka tayo babalik para simulan itong project natin dito sa Keeping.
So ayan si Bayaw. So si Bayaw na yung kausap ni Madam tungkol dun sa mga crack. Siya na rin mag-injection dun sa mga crack dun mga boss. So unahin lang nila yung beam, tapos yung crack, yun ang gagawin nila. So balik tayo dun sa project pagkatapos nila. Okay, thank you. Sige Bayaw, ingat. Okay, so ayan, uwi na tayo mga boss. So meron pa tayong pupuntahan. Bali may umpisan tayong project dito sa Kamiling din sa Tuwag. So ayun, planchado naman na to, wala nang problema. Kung pag sinabing mag-umpisa na tayo dito, mag-umpisa na talaga. So ito project na to. So ayan, ayun lang, sabi ko nga, yung mga tao ko wala na naman silang trabaho. Maghihintay na naman sila ng araw kung paano, kailan natin bubuksan yung isang project natin. Ayun mga boss, ang laki ng ipakita mo lang ay project ni ni Boss 13K sa La Union. Ayan, kasalukuyan. Kasalukuyan, laki oh. Ayos, lagay. Tawag nito, may attic pa doon sa taas. May attic pa. Oo, gagawa pa ng isang unit doon sa taas. Parang dito sa kabila. Ito rin yung ating ginawa natin. Itong apartment na to. Yan yung last. Oo, ito yung dati pa ito. Kaso tapos nagpadagdag sila dito. Pero yung doon sa kaba, tapos na rin. Ayan o, tira na tira. Ayun big time na si Boss 13K mga boss. Selfie man lakay. Itong mata. Selfie. Yung camera mo lakay para makita ka sa camera. Yun. Ayan, shout out kay Boss 13K. Ayan, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw. Ayan, nag-iintay tayo ng Cove Light para sa project natin kay Boss Mac. Kasi alam natin siya ang pinakamagandang may mga supply ng mga pang-Cove Light natin. Ayun talagang Wala nang duda kay Boss Mac. Ayan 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 si Boss 13K in the house mga boss Ayan, quality yan na gumagawa. Kahit saan mo ilagay, talagang quality lahat. Tapos nagpapaturo rin ako sa kanya ng modular kitchen cabinet. Sa mga di nakakalam, siya po yung isang nagturo sa akin. Yan pinapakinabangan na namin yung tinuro niya. So makikita niyo dyan mga boss ayan. Di okay na. Ayan. Mag-vlog ka na boss 13K. Parang nakalimutan ko na. Nakakamiss daw yung mga vlog mo, sabi nila. Sobrang busy. Ayan, abangan nyo, malapit na. Ay, malapit-lapit na daw. Ayan, malapit-lapit na. Okay, sige lakay. Wala ka, isend to rin kini ko, kini engineer, dahil yung price. Tanong niya kung na naman ang tama. I-confirm ko matagos, tanong may order mo naman. Sige lakay. Okay, salamat lakay. God bless. Thank you so much. Ingat palagi. Okay, ingat din lakay. Thank you. Okay, so andito ulit tayo sa Tuwag, Kamiling Tarlac. So kukunin natin down payment ng project natin dito para masimulan na. So pag nakuha natin yung down payment, siyempre kukuha na rin tayo ng materyales na pupunta rito. So okay naman na lahat ng usapan namin dito. So pwede na tayo mag-start. Ang problema na lang yung down payment. Yun na lang kukunin natin dito. Okay, so ang magiging project natin dito, ceiling, tapos ceiling paint, tapos spandrel, tapos cabinet, tapos yung sa may TV console. So pag pa namin yun, pag-usapan pa namin yung price ng mga boss. Ito yung bahay na gagawin natin. Okay, so ayan. So nakuha na natin yung down payment. Ngayon itatawag ko na ito ngayon sa hardware
para may deliver yung materials natin dito. So ayan yung bahay. So baka bukas makapag-start na tayo, o kaya pag hindi pa sila makapag-deliver ngayon, so bukas deliver natin. So kinabukasan nun, pwede na tayong mag-start dito. So okay na rito, pati yung plano ng bahay, yung 3D animation, nagawa ko na rin yung 3D model nya. So nagawa ko na rin yan. So ipapakita na lang natin yon pag-start natin dito. Okay, so abangan nyo na lang po yung 3D animation na ito. So ang ganda. Siyempre, design ni Mac Lagunilla vlog yun. Okay, siyempre sa tulong na rin nung may-ari ng bahay. So yan kasi yung pinag-usapan namin dito. So idea niya, tapos yung idea ko, pinagsama namin para dito sa bahay niya. Okay, tara. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. So kain muna tayo. So tanghalian na. So alas 12 pasado. So ayan na yung ulam natin. Saluyot na may sitaw. Ay, ano ba itong sitaw? Tsaka ano, basta inabraw tawag dyan. Dininding sa Tagalog. Ayan, kain muna tayo mga boss. Kuya, kain muna. Bigat yan, Mama. Mama, fish. Mama, fish. There are fish, Mama. Uy, ganyan. Hindi na ganyan do, Johan. I'm underwater. Okay, so may dumating tayong parcel galing sa Shopee. So yung in-order natin para sa cabinet, tsaka doon sa bala ng ano natin, yung ayan ba, nail gun. So yun, bala ng nail gun. Tapos yung drilling hinges, cabinet hinge drilling hole. Papa, na-sticky ko yan. Okay, ito yung isa. Okay, sa loob ng box, may box. Oh, yun. Ito yun mga boss. Oh. Okay, so kailangan natin ito pag gagawa tayo ng hinges. Tapos andito na rin yung bala niya. Yan o, ilalagay mo lang doon para sakto-sakto. Ayan o, paipit mo lang. Tapos yung bala, okay na. Ayos. Tapos may mga tools din siya. Okay. Ayos mga boss. Tapos yung isa naman, ito naman yung isa. Okay. Yung kelat gun nailer. Okay, ito na nga mga boss. Tama yung dumating mga boss, tama. Ayos. Okay, magagamit natin yan sa mga project natin. So yung isa 979 ito. Tapos yung ito naman nasa 2008 pesos. So yan yung mga in-order ko mga boss. Yan, tapos yung isa ito naman. Okay, nakikita nyo sana. Okay, so yan yung ilalagay natin sa site. Tapos meron din tayong nang nakaraan. Nag-order din ako ito yung stand. So makikita natin ito dun sa sa site. Lotus. So in-unboxing ko yung nung nakaraan. Okay, ayos.